Sa oras na ito, gusto kong ipangaral sa atin or ituro sa atin, believer's authority. Makikita natin ang mga iba't ibang bagay na dapat natin malaman about believer's authority. Sa ngayon po, sa last days na ito, kailangan natin malaman ang ating authority. Ang kaaway natin, si Satanas, ay talagang nakikita na natin yung kanyang ginagawa sa buhay ng mga tao. Yung tinatawag na he came to steal, to kill, and destroy, ay yun ang ginagawa niya sa buong mundo. Kaya marami na siyang pinapatay. Marami na siyang ninanakaw. Okay, ninanakaw na blessing. Ninanakaw na pera. Pera ng gobyerno, ninanakaw niya sa kanyang plano na gawin sa mundo. Pero tayong mga mananampalataya, mayroon tayong tinatawag na kapamahalaan, authority. At itong authority na ito, maraming mananampalataya na hindi nila alam how to use or how to stand in this authority to resist the devil. Maraming mga Kristiyano na hindi nila alam kung paano sila makipaglaban sa kaaway, sa gawa ng kaaway sa mundong ito. So we need to know our authority. So believer's authority ay nasa Biblia po ito. Kailan magamit natin ang authority natin bilang anak ng Diyos upang sa ganon ay matalo ang gawa ng dyablo sa buhay natin. Alam nyo, talagang si Satanas ay talo na. Pero pag hindi mo alam ang kapangyarihan na nasa iyo, kapamahalaan na nasa iyo, or authority, hindi mo yan magagamit. At hindi mo matatalo si Satanas. Ang makatatalo lang kay Satanas, yung talagang nakakaalam sa kanilang authority bilang mananampalataya. So, titingnan natin ito sa Luke chapter 10 verse 17. Ito ang sinasabi ng banal na kasulatan. At nagsibalik ang 70 na may kagalakan na nangagsasabi, Panginoon, pati ang mga demonyo ay nagsisisuko sa amin sa iyong pangalan. Titingnan ninyo yung nangyari sa mga 70. Yung ibang translation, 72, 72. Pero dito, 70. At sila'y nagbalik kasi sinugo sila ng ating Panginoon upang mangaral ng kanyang salita, at nang sila'y bumalik, ay ito ang kanilang report. Sila'y nag-report na may kagalakan at nagsasabi, Panginoon, pati ang mga demonyo ay nagsisisuko sa amin, sa kanila, sa iyong pangalan. So makita natin, yung naunang mananampalataya, yung mga disciple of Christ, nagsisisuko ang mga demonyo sa kanila. Nakikita ba natin yan sa ating buhay? Yun ang question. Kahit binabasa natin, kailangan makita mo talaga na yung mga demonyo ay magsisisuko sa iyo. Pag hindi sila nagsisisuko, hindi mo alam ang iyong kapamahalaan. The authority that you have received from the Lord. So ito ang gusto kong ituro sa atin. At sinabi naman ng ating Panginoon sa kanila, nakita ko si Satanas na nahuhulog na gaya ng lintik, gaya ng kidlat mula sa langit. Nahulog si Satanas because talagang natalo talaga ang dyablo.
Sa verse 19, narito, sabi ng ating Panginoon, binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yorakan ang mga ahas at ang mga alakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paraay hindi kayo maaano. Amen? Sa English, behold, I give unto you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of the enemy. Over all the power of Satan. Maganda dito sa Tagalog eh. Sabi niya, narito binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yorakan ang mga ahas at ang mga alakdan at sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Sa ibabaw. Lahat ng kapangyarihan ng kaaway, lahat ng kapangyarihan ni Satan at saka lang yung mga demonyo ay ating yoyorakan. Amen? Pero ang tanong sa atin, niyurakan ba natin talaga? Alam ba natin talaga yon sa buhay natin na tayo may kapamahalaan, authority to trample all power of the enemy? Makikita lang ninyo ito pag kayo'y magbubulay-bulay ng salita ng Diyos, pag kayo'y mag-meditate salita ng Diyos about this, doon lang maipapahayag sa inyo ang katotohanan. Amen? Without meditating this truth, hindi ninyo matatanggap, hindi ninyo makikita. Dahil nakita ko lang ito through meditation. Na ipapangaral na ito noon pa. Pero hindi ko nakita na katotohanan yun sa aking buhay. Kaya ang mananampalataya, dapat makita mo talaga na katotohanan yun sa iyong buhay. Na makita mo talaga na ikaw ay may kapamahalaan, may kapangyarihan as a king. Nakikita mo ba yan sa iyong buhay na ikaw ay tunay na hari? Ikaw ay tunay na may kapangyarihan. You need to know. You need to have that revelation in your heart. Kasi pag sa salita lang na hindi mo talaga nakikita, hindi mo magagamit. Yung sinasabi ko, like kung sinasabi, hindi mo magagamit pag hindi mo talaga nakikita na nasa iyo na ang kapamahalaan. So sa verse 19, makita natin yan. Verse 20, gayon may, huwag ninyong ikagagalak ito. Okay. Na ang mga espiritu ay nagsisisuko sa inyo, kundi inyong ikagagalak na nangasusulat ang inyong mga pangalan sa langit. Ang isang magandang mensahe na kailangan makita natin dito, yung nakasulat ang pangalan natin sa langit. Lahat kasi ng nakasulat ang kanilang pangalan sa langit ay tagalangit. Amen? Nakarehistro ang pangalan mo sa langit. Kaya ikaw ay tagalangit. So, dahil ikaw ay tagalangit, you have the right and authority to use the power of heaven to destroy the works of the devil here on earth. Alam niyo kaninang umaga, napakaraming pinagaling ng Panginoon, napakaraming lumayas na demonyo sa mga tao sa La Trinidad this morning. 2 tao yung tumanggap ng deliverance, pero hindi isang demonyo na umalis sa kanila. Talagang nakikipag-away sila sa akin, pero wala silang magagawa. O sa nakaraang linggo naman, mayroong yung taong may spiritual husband at pinalayas natin yon. Alam nyo, sabi daw ng demonyo,
sa taong yan ay suntukin mo si pastor. Pero hindi niya kinaya. Sabi niya, ay punitin mo yung pantalon niya. Yung mga demonyong mga yan, gusto nilang lumaban. Pero dahil nakikita nila, I know my authority over them, sila'y umalis. Palakpakan natin ang Panginoon. That's the authority. Kailangan natin yan ngayon. Kasi yung COVID na sinasabi ng mga tao, gawa ni Satanas yun. Yung mga pumapatay na espiritu sa ngayon, gawa ni Satanas. Sana yung mga apostle or minister of God, wala sana yung mamamatay sa sakit. Pag-aralan mo, sina Paul, Peter, Santiago, walang namatay sa kanila sa sakit. Kaya kailangan natin malaman ang ating kapangyarihan. Oh, hallelujah! So ang unang ipapakita ko dito, yung our power to trample the power of the enemy. Our power over demons. So mayroong EBC na ipapakita ko dito, 1, 2, 3. Our power to trample the power of demons. Number 1 is to cast them out. We have the power to cast them out. Ano yung cast out? Magpalayas. Magpalabas sa mga demonyo sa buhay ng mga tao o sa katawan ng mga tao. Kasi ginagawa ni Satanas na temple or house yung katawan ng mga tao. So we need to cast them out. Palayasin natin yung mga demonyo sa kanilang katawan. Kailangan natin yung pag walang Kristiyano na nakakaalam dito, maraming mga tao mananampalataya na hindi madi-deliver. Kailangan natin na maggamit ang ating kapangyarihan na natanggap natin sa ating Panginoon. To cast them out. Ito yung nasa Mark 16:17 po tayo. Yung mga dati nating ginagamit na verses. Titingnan natin, Mark 16:17. Alam nyo, maraming mananampalataya na hindi sila interesado sa mga ganito. Pero pag mayroon silang problema, sila'y tumatakbo sa mga pastor. Kasi hindi nila alam how to use their authority. Kaya dito, itinuturo ko ito sa inyo upang sa noon lahat tayo maging makapangyarihan to use our authority. Hallelujah! Okay, Mark 16:17. At lalakip ang mga tandang ito, sign, mark, sa magsisisampalataya. Magpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan. Amen? Ano ang gagamitin natin? The name of Jesus. Hallelujah. So we have the right to use the name of Jesus. Against Satan. Against demons. Urabahaya rabase. Alam nyo, minsan bumibisita yung mga evil spirit, even in our room. Sila yung umaatak sa mga sakit at karamdaman sa ating katawan. Pero, dahil alam ko ito, hindi ako natatakot. Kaya ilang bisis ko siyang pinalayas. When I use my authority in the mighty name of Jesus, sila'y lumayas. Yung presence nila, nawala. Kaya pag hindi ninyo pinalalayas yung mga demonyo, yun ang dahilan kung bakit yung mga sakit, karamdaman, hindi umaalis sa inyong katawan. So you need to know how to use it. Amen. Kaya sa buhay ng mga tao, tingnan nyo yung mga pinapagaling ng Panginoon. Napakarami yung mga pinapagaling ng Panginoon.
kung ginagamit natin ang ating authority. Pero pag hindi tayo nagpapalayas ng demonyo, hindi tayo nagmi-minister sa mga tao, walang gumagaling. Kasi yung mga ibang mananampalataya, hindi nila maunawaan yung mga message. Alam niyo, pwede kang gumaling kung talaga naunawaan mo ang mensahe. Pero pag hindi mo naunawaan, you need this deliverance. Hallelujah! So to cast them out, mayroon tayong kapangyarihan, yung mananampalataya may kapangyarihan to cast out demons. Matthew chapter 10. Hallelujah! Kailangan makita niyo ito sa buhay ninyo. Minsan ako'y napapagod kasi lahat ng mga na demonyo ay dinadala nila sa church. Kaya nalulungkot ako kung minsan, kailan ko kaya tuturuan mga believer na ito? Bakit hindi nila pinalayas na lang sa daan? Bakit dinadala pa nila dito sa church? That means, ibig sabihin nun, hindi nila alam ang kanilang kapangyarihan. Kaya nga ako nalulungkot eh. Kasi ilang taon pa kaya natuturuan ko ang mga ito. Kaya dito sa ministry natin or sa fellowship natin dito sa Baguio, kailangan makita nyo ito. Amen! Oh, praise God. Matthew chapter 10, verse 1. Basahin natin. 1, 2, 3, go. Tingnan niyo ang ibinigay ng ating Panginoon sa kanyang alagad, kapangyarihan, authority. Amen. Binigyan niya sila ng kapamahalaan. Sa English, He gave them power or authority against unclean spirits, karumal-dumal, maruruming espiritu. Kasi yung mga demonyo, maruruming espiritu. Ang espiritu naman ni Kristo na nasa atin, Holy Spirit, righteous Spirit, kaya magkaaway ang espiritu na nasa atin at sa mga demonyo. Pero mas makapangyarihan ang espiritu na nasa atin. Because yung espiritu na nasa atin, creator of heaven and earth. Kaya yun ang ating kapangyarihan. You need to know that. Anong ibinigay sa kanila? Magpalabas or magpalayas sa mga karumal-dumal na espiritu at magpagaling. Kasi yung kapangyarihan magpagaling sa mga may sakit, yun din ang kapangyarihan magpalayas ng demonyo. Pag hindi mo alam yung kapangyarihan mo na magpalayas ng demonyo, wala ka ring kapangyarihan to heal the sick. Because iisa yun. Pag alam mo na yung demonyo ay under your power, alam mo rin yung mga sakit at karamdaman under your power. Iisa yun eh. Tingnan nyo, binigyan niya sila ng kapangyarihan na magpalayas sa mga karumal-dumal na espiritu at upang kanilang mapagaling ang lahat ng sari-saring sakit at ang lahat ng sari-saring karamdaman. So makita nyo, yung kapangyarihan na magpapalayas to cast out demons, yun din kapangyarihan to heal the sick. Amen. Nakikita nyo ba? Kaya yun ang isang ginagamit ko sa ministry. Bakit hindi ako nakatatakot kay Satanas? Hindi ako natatakot sa sakit at karamdaman because I know my power.
I know my authority. Kaya ituturo ko yan sa inyo. Yun ang power ng Holy Spirit, power of Jesus, power ng Ama na nasa atin. Bilang mananampalataya, we have it already. Kaya kailan makita niyo na kayo'y makapangyarihan. May authority. Hallelujah. Hindi lang mananampalataya na walang kapangyarihan. So, number 2, letter B. Oh, hallelujah! Pag mayroon kang kapangyarihan to cast out demons, mayroon ka ng, nasabi ko na pala, mayroon ka ng kapangyarihan to heal the sick. Kasi karamihan ng mga sakit at karamdaman gawa ng karumal-dumal na espiritus. Okay, number 3. Our power over the enemy na ito ay number 3. Na dapat nating gawin sa kanila. We have the power or to deliver God's people. We have the authority to deliver them. God has given us that right or power for us to deliver His people. That's our work. That's our duty. Amen. Huwag mong sabihin, bahala ka, O Diyos, o Panginoon, ikaw nang bahala upang sila'y ma-deliver. Hindi po ganon. Tayo ang pinadala ng Panginoon to deliver His people. That's our work. Amen? So, tayo ang sinabi ng banal na kasulatan. Why? He has given us His Holy Spirit. Alam natin yung Luke 4:18. Bakit tayo pinuspos ng Diyos ng Kanyang Espiritu? For what purpose? Anong purpose na natanggap natin ang Holy Spirit? Hindi nyo alam? Bakit nasa inyo ang Holy Spirit? Ito. Nasa banal na kasulatan yon. Ilang bisis ko nang ipinangaral sa inyo. Suma sa akin ang Espiritu ng Panginoon. Sa English, the Spirit of the Lord is upon me because He has anointed me. He has anointed me. That's the reason that I have received this anointing. I am anointed because I have the Holy Ghost. And because I have the Holy Ghost, I have the anointing to preach the gospel. And because I have the Holy Ghost, He has sent me. Amen. Pinadala niya tayo. He has sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives. So, and what else? And recovering sight to the blind, to set at liberty them that are bruised. Amen. Upang bigyan ng kalayaan sa last part, ang inaapi ni Satanas. So tayo yung pinadala, tayo yung sinugo ng Diyos upang sa ganon, palayain natin yung mga inaapi ng demonyo. Gawa ba ng Diyos yon? Or gawain ba ng Espiritu yon na wala yung tao? Hindi. Yung tao ang pinadala niya na may anointing. Alam nyo, maraming may demonyo sa kapitbahay mo. O sometimes, kahit ikaw, yourself, you need to resist the devil in your life. Pag hindi mo alam ang authority mo, hindi mo mapapalayas ang demonyo sa sarili mo. O minsan may kasalanan sa buhay mo na hindi mo kayang i-give up, yon ay evil spirit yon sa buhay mo.
You need to resist that. May sakit sa buhay mo. That is the work of the evil spirit. You need to use your authority to cast out that spirit of sickness and diseases in your life. Hallelujah. Amen. Ito ang isang lagi kong pinapanalangin sa church natin. Pinapanalangin ko sa buhay ko. Kaya, nang nakikita ko ang kapangyarihan ng Diyos sa akin, doon ako nagkakaroon ng tunay na trust sa Kanya. Kung bakit mas malaki ang aking pananampalataya sa aking health sa Diyos kaysa sa sensya or sa mga nilalang niya sa lupang ito because of this knowledge. Pero pag hindi nyo makita ito, nakapangyarihan na nasa buhay nyo in Christ. Kaya kayo'y nagtatrust sa mga nilalang ng Diyos kaysa sa Kanya na lumikha sa ating mga nilalang. Amen. Bakit ko natanggap ito? Bakit ko naabot ang level na ito? Because of this knowledge. Kaya tinuturo ko sa inyo. Kasi nakikita ko yung mga ibang mga kasama, kahit matagal sila na believer, pag may sakit sa kanila, wala, sila'y umiiyak, sila'y parang talunan. Hindi lang parang, talagang sila'y talunan. Nakikita mo, natatakot. Pag sumasakit na ang dibdib ngayon, mayroon ng demonic fear, COVID na yan. Sinasabi ng demonyo sa kanila, kaya, pastor, masakit ang aking dibdib. Alam ko na yun. So I cast out the demon spirit of fear. Demon spirit of fear sa COVID, come out! Bakit alam ko na yun Takot na sila Baka COVID na to. COVID na lahat. Yun ang nangyayari sa buhay ng mga mananampalataya na hindi nakakaalam sa kanilang authority. Marami namang sasabi, we have authority, we have authority. Okay, you have authority, then use it. Pero nakikita mo, yung nagsasabing we have the authority, use it. Pero hindi nila naman nagagamit. That means wala ka talagang alam. So you need to pray and accept you know nothing about it. Kaya sasabihin mo sa Diyos, Lord, I know nothing about my authority. Reveal this authority in my life. You need to pray. Kasi pag talagang alam mo, you can use it. Palakpakan natin ang Panginoon. Hallelujah! So, ang authority natin, we have the authority to deliver someone or somebody. We have the authority to deliver them. That's not only for yourself, but for others. Bakit tayo'y may tinatawag na authority? Mayroon ding 1, 2, 3. Na ibibigay ko sa inyo. Bakit may authority ka to use the name of Jesus or to use the power of God? Number 1, because you are son or daughter of God. You have the authority as a son. Amen. Dahil ikaw ay anak, mayroon kang authority. Kung balikan natin, yung Luke 10:20, ano yung sinasabi? Yung Luke 10:20, huwag kayong magalak dahil nagsisisuko ang mga demonyo sa inyo, kundi kayo'y ngagalak dahil ang pangalan ninyo ay nakasulat sa langit. Ano yung ibig sabihin nun? Pag nakasulat ang pangalan mo sa langit, you are son or daughter of God. I repeat, yung nakasulat lang ang pangalan sa langit, mga anak ng Diyos. That's the reason na mayroon kang kapangyarihan to use the power of heaven, ang pangalan ni Kristo, because ikaw ay anak ng Diyos na nakarehistro sa langit.
Because you are son. Amen. And as He, Jesus, so are we in this world. 1 John chapter 4 verse 17, as He is, as Jesus is, so are we in this world. Sino si Jesus? Makapangyarihan. Di makapangyarihan ka rin here on earth? Basahin natin. Dito'y naging sakdal ang pag-ibig sa atin upang tayo'y magkaroon ng pagkakatiwala sa araw ng paghuhukom, sapagkat kung ano siya ay gayon din naman tayo sa sanglibutan ito. Inuulit ko, sapagkat kung ano siya ay gayon din naman tayo sa sanglibutan ito. Sa English, because as He is, as Jesus is, so are we in this world. Kaya si Jesus king, so we are king. Jesus ay may kapangyarihan sa mga demonyo, so may kapangyarihan tayo sa mga demonyo. Against the devil. Siya'y anak ng Diyos, tayo naman ay anak ng Diyos here on earth. Siya'y heir, siya yung tagapagmana sa lahat ng ari-arian ng ating Ama. Tayo rin ay tagapagmana. Romans 8 verse 17. Alam natin yan. Pero hanggang sa makita mo talaga sa buhay mo, in your inner consciousness, in your spiritual senses, yung kasi ang naabot ng aking revelation eh. Kaya ang aking katawan, alam niya yun. Alam ng aking spirit, soul, and body na siya'y may kapangyarihan. In my inner consciousness, alam ko yun. Yun ang kayang gawin ng revelation. Not only in our head, but in our spirit, soul, and body, in our bones and our muscle, our flesh. Yun ang tunay na pananampalataya. As He is, so are we in this world. As a son and daughters of God, we have the authority of a son. Kaya lahat ng authority ni Jesus ay natanggap natin nung tayo'y naging anak ng Diyos. So as a son of God, sino ang mas mataas? Son of God or demonyo? Ha? Malayo. Amen. Si Satanas under the feet of Jesus. Under the authority of Jesus. So dapat mong makita rin as a son or daughter of God under your feet or under your authority si Satanas. Amen. Alam nyo, kailangan natin manalangin, mag-intercede dito. Urabahaya rabase. As authority, as a son. Sana magitan nyo ito, kasi pati panalangin dapat pag nanalangin ka sa Diyos, nananalangin ka as a son, as a daughter. Na makikita mo na lahat ng pag-aari ng iyong Ama in Christ ay minana mo, namana mo. Amen? Kailangan mo niyong makita yon. Upang sa ganun, pag tayo'y manalangin sa Diyos with authority. Oh, hallelujah! Kaya walang kapangyarihan ng ibang panalangin ng mga nananalangin because they do not know these things. Pero pag nakita nyo talaga na anak kayo ng Diyos, nakatulad ng knowledge mo sa yung mga magulang dito sa lupa, talagang magkakaroon ka ng authority to ask
something from Him. Pero pag hindi nyo nakita yon, that's the reason na yung panalangin ninyo o minsan ay walang authority. Alam nyo, pag tayo manalangin sa Diyos, dapat with authority. Ano yung authority na nasa atin? Authority of Jesus Christ. Pag titingnan natin yung Colossians chapter 3 verse 17 sa NLT, basahin po natin yan sa NLT. Tayo kasi dito sa mundo ay representative of Christ. Kasi anak siya ng Diyos, anak ka rin ng Diyos through Him. You have one life. You have one authority. One Spirit. Amen! Hallelujah! Titingnan natin yan sa verse 17, Colossians 3, verse 17. And whatever you do or say, do it as a representative of the Lord Jesus, giving thanks through Him to God the Father. Whatever you do in word or in deed here on earth, do it as a representative of Jesus Christ. So pag ikaw ay nanalangin as a representative of Christ, pag ikaw nagpapalayas ng demonyo as a representative of Christ, pag ikaw nagpapagaling as representative of Christ, pag ikaw ay nangangaral as a representative of Christ, na parang si Jesus ang gumagawa through you. Amen. Yun ang ibig sabihin ng authority. So pag ikaw nagpapalayas ng demonyo, ginagawa mo yan as a representative of Jesus Christ. Hallelujah. Panalangin nyo ito para maging part of your inner consciousness, your inner being. Alam, makita nyo yan sa tunay na buhay. Hallelujah! Woo! Second is, we have the authority as king. As kings, we are king. Well, I am a king. Hallelujah, in Jesus' name. Oh, mayroon akong kapamahalaan as a king. Hallelujah. Revelation chapter 1. Oh, alam mo ba na ikaw ay king? Verse 5 and verse 6, umpisahan natin sa verse 5. Okay? Basahin natin sa King James Translation. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the kings of the earth. So si Jesus, prince of the kings of the earth. Amen. King of kings and Lord of lords. As He is, so are we in this world. So if he is king, then we are king. And to Him that loved us and washed us from our sins in His own blood. Lahat ng ating mga kasalanan, nilinis niya sa Kanyang dugo. Okay. Amen. Now, verse 6. And has made us kings and priests unto God in His Father. To Him be glory and dominion forever and ever. Amen. Ginawa niya tayong kings. Nang tayo hinugasan niya sa Kanyang dugo, ginawa niya tayong kings. Yung ibang translation, kingdom. Ginawa niya tayong kingdom. Pero sa King James, ginawa niya tayong king. So we are king. Hallelujah. Pero siya ang King of Kings. Tayo yung kings.
Siya yung King of Kings. Tayo yung King. Hallelujah! Siya ang kataas-taasang King. Pero tayo yung Kings. Nakasama niya, palakpakan natin siya. King, may kapamahalaan, authority to reign, to rule here on earth. Kaya talo si Satanas. Yung problema kasi, yung mga Kristiyano, hindi nila alam na sila'y king, na sila'y may kapamahalaan, as he is. Pero hindi nila alam, si Satanas, alam niya na mayroon siyang kapangyarihan sa sanglibutang ito. Pero yung mga believer, hindi nila alam na sila'y mayroong kapangyarihan as king. Tayo kasama ni Kristo to rule over this earth. So we have the power to rule over this earth. Amen. Hallelujah. Revelation chapter 5 verse 10, King James translation. And has made us unto our God kings and priests, and we shall reign over the earth. Palakpakan natin ang Panginoon. Woo! Alam nyo, we have that power already. Hallelujah! So we are kings. So, bakit may kapangyarihan tayo? Because tayo'y mga anak ng Diyos. Una. Pangalawa, because we are kings. Palakpakan natin siya. Another verse, na tayo may kapangyarihan to rule with Christ. To reign with Christ. Romans 5:17, about the grace of God. So we have the authority over Satan, and over all demons, over sickness and diseases, and over trees, over typhoons, over clouds. Amen. Over animals. Kapag nakita mo ito, pwede mong gamitin sa mga aso, sa mga animal, mga hayop. Amen. Kailan makita nyo yan? Hanggat magamit nyo. Yung sinasabi ko, hindi lamang yung alam mo na may authority ka, pero hindi mo nagagamit. Sayang. Walang maibubunga sa iyo na mabuti, pag hindi mo magamit. Magagamit mo lang ito kung magkakaroon ka ng knowledge, revelation knowledge. At yung taong nakagagamit nito, yung matapang. Matapang gamitin ang kanilang kapangyarihan. Sa mga duwag, wala. Kailangan matapang ka. Amen. Away matapang kahit hindi ko noon naunawaan masyado ito. Marami pa akong dapat maunawaan dito. Pero ginagamit ko kahit nag-aalangan ako. Pero nakikita ko naman yung mga kakaunting ginagawa ng Panginoon nang ginagamit ko kahit kulang na kulang ako sa kalaman. So I encourage you, pag tinanggap ninyo ito, sinampalatayan kahit sa ulo man lang, start to use it. Amen. Para makita nyo yung gagawin ng Diyos, Pag makikita nyo yung mga gagawin ng Diyos, step by step, little by little na lumalakas at lumalaki yung pananampalataya mo. At lumalaki, dumadami yung himala na gagawin ng Diyos sa buhay mo. Amen. Okay, Romans 5:17. For if by one man's offense, death reigned by one, yun ay si Adan, much more they which receive abundance of grace, yung tumanggap sa grace, sino yung grace? Si Jesus at yung Holy Ghost. Which receive abundance of grace and of the gift
of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Amen, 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 amen. Yung tumanggap ng grace at righteousness shall reign in life by one Jesus Christ. Shall reign because you are king. Pag natanggap mo yung grace at righteousness, you are king with Jesus. So we have the power to reign with Him or through Him, for Him, and by Him, in Him. Amen! Hallelujah! That's the power of the believer. That's the authority that we have. So we are now reigning with Him here on earth today. So we need to use this power, especially sa COVID. Amen? Pero alam ko nga, sa akin nga yung COVID, wala na, mahina na. Pinalalakas ng mga tao yun. Yung tao ang gumagawa, kaya pinalalakas nila. Itinatanim nila sa isipan ng tao na may COVID at grabe at isang masaklap doon or grabe doon ay yung demonic fear ay kikilos sa puso ng mga tao. Pag napasok yung demonic fear ang puso ng tao, doon makakakilos si Satanas. Pagtatanggapin yung mga tao na grabe at katakot-takot yung COVID, doon sila magkakaroon ng COVID. Because magkakaroon si Satan ng kapangyarihan to inject that virus in their bodies. So we need the authority. We need the boldness of Jesus Christ to resist that demonic fear. Amen? Ang kapangyarihan ni Satanas, demonic fear. Ang kapangyarihan naman ng Diyos, faith. Kaya kailangan natin i-overcome ang fear. Kaya lagi kong sinasabi sa church natin, mas makapangyarihan ang Diyos kaysa sa COVID. Huwag kayong matakot, huwag kayong matakot. Yung ang preaching ng Panginoon, fear not, fear not. Fear not sa kaway, fear not sa sakit, fear not sa death, fear not, fear not. I am with you always. Yan ang sabi ng Panginoong Jesus. Fear not, only believe. Fear not. Yan. Amen. So yun ang dapat natin ipangaral, i-pronounce, i-proclaim sa Pilipinas. Fear not, God is greater than Satan. Palakpakan natin ang Panginoon. So, we are king, reigning with Christ and life as a king. Amen. Reigning in life. Amen. Next, nakapangyarihan natin. We are ambassadors of Christ. Ambassador. Ano ang ibig sabihin ng ambassador? Representative of Jesus. Ambassador. Ang ambassador, alam natin yon, representative. For example, yung nation natin na Pilipinas ay may imbahada sa ibang nation. They are representing the law of the Philippines, the Philippine law sa bansang yon. Amen. Kaya ang ibig sabihin ng ambassador, ambassador of Jesus Christ, ambassador ng langit, ang mga mananampalataya. We are ambassadors from heaven. Hallelujah. We are representing the law of heaven. Kaya sabi ng ating Panginoon, whatever you bind here on earth shall be bound in heaven. Whatever you lose here on earth shall be loosed in heaven.
I give you the keys of the kingdom. So we are ambassadors of God's kingdom here on earth, representative of God's kingdom. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Hallelujah! So we have the power of the kingdom. The kingdom of God is health. The kingdom of God is life. The kingdom of God is righteousness. The kingdom of God is holiness. The kingdom of God is joy. The kingdom of God is peace. The kingdom of God is power. So we are ambassadors of the kingdom here on earth. Representative of the kingdom. Hallelujah. 2 Corinthians 5 verse 20. Whew! Amen? Kingdom. Ambassador. Pag ikaw ambassador, sana gamitin mo yung kapamahalaan sa langit dito. Apply it here on earth. No wonder kung bakit sinasabi ng Matthew 6:33, seek His kingdom in His righteousness, and all material blessings shall be added unto you. Bakit? Sino ang may-ari sa earth na ito? Kingdom of God. Hindi si Satan. Kingdom of God. Yung kingdom ni Satanas ay worldliness, pride, lust of the flesh, lust of the eyes, kasalanan ang kingdom of Satan. But the kingdom of God is righteousness and holiness, health, life, blessing. Amen! So we are ambassadors of Christ here on earth. Verse 20, now, then we are ambassadors for Christ. Amen. As though God did beset you by us, we pray you in Christ's stead, be reconciled to God. Ano ang sabi niya? Parang ang Diyos ang nagsasalita through us. So sinasabi namin sa inyo, makireconcile na kayo sa Diyos. Ang Diyos ang nagsasalita sa amin, yung sabi niya. Amen! We are ambassadors of Christ. Sa inili, so we are Christ's ambassadors. God is making His appeal through us. We speak for Christ. When we played, come back to God. We speak for Christ. We speak as a representative of Christ. We are doing something as a representative of Christ. Ambassadors of Christ. That's the reason why you have the power and authority. Hallelujah! Alam nyo, kailangan makita nyo yan hanggang maunawaan nyo na you are ambassador talaga. Ganon din yung king, ganon din yung son or daughter of God. Hanggang makita mo na ikaw talaga ay anak ng Diyos at sa iyong ama. Pag nakita mo yan, katatakutan ka ng dyablo. You have the power to cast out demons, to heal the sick, and to deliver someone. So kailangan natin tanggapin ito to help others. We have the authority. Fear not sa COVID. Fear not sa virus. Fear not sa death. Because we have life. We are now reigning in Christ. Amen! And that's life. Amen? Hindi kamatayan ang naghahari sa atin, kundi ang buhay ni Jesus Christ. Palakpakan natin ang Panginoon. Praise God. Amen. Ang kaaway natin ay dyablo, but they are all defeated because of your authority. You are higher than him. You are higher than them. Pag nakita mo tunay ang nangyari sa iyong buhay in Christ, kung gaano ka prinumot ni Jesus, magagamit mo yan. Amen? So you are full of power and authority. Oh!
Oh, hallelujah. Tingnan mo, anak ng Diyos, His authority as a son nasa iyo. His authority as a king nasa iyo. His authority as an ambassador of heaven nasa iyo. That's who you are in Christ now. You have that power. So start to use that power in your life now. Amen? That's my message for today. Believer's authority.